mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol og Inday Tanini sa mga kapwa sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Maghintay! Agay, Tanini! Matagbuntag akong ginaatangan ang inyong programang mag-upload sa kinabuhi. Every morning, I will waiting to your program, Stagnant of Your Line. Tawagan na lang ko ninyo, Jane. Just call me Jane. Taga sa 11, Davao City. From Sasa 11, Davao City. Sood na kong higala si Rhea. I have a close friend, best friend, Rhea. Di lang pang pamilya. Pang sports pa. Since high school, barkada namin ni Rhea. Since high school, me and Rhea is a very good friend. Nagbuhat mi og amuang kaugalingong Facebook. Yes, we will make our own Facebook. Amo kinigingalan og JR. And the name of our Facebook is JR. Jane Rhea. Jane Rhea. Dagan may managigala sa grupo. Yeah, me and Rhea, there's a lot of members. Apan kami raginduha ang pinakasuod. And me and Rhea again, and very close friend. Nakabaton siya og boyfriend, si Dudes. Rhea is, have a boyfriend, his name is Dudes. Dudes. Apan nagbuwag na sila. But Rhea and Dudes is broke up. Like a glass.
hanga manguyab And I ang don't silod sa expect- kuwa. I can't unexpected. Dudes is plan to hurt me. O dito na nagsugod ang kapnot sa akong And this kinabuhi. is the story of the stagnant of my life. Hi, Jane. Hi, dudes. Naka-gym ka, dudes? Sahay. Si palitan ni mo. Kita ka kang Rhea? Wala. Ano mangita mo kanina? Wala naman, mi. Mau ba? Siyempre ako pangitaon katong wala pa mi ngahimong kami. Naway na ka diya, oh. Naway na ka diya. Ha? Pwede may mong kamo? Di mo gud pwede ni mo tubluan mo kasing-kasing gud, Jane. Tudlo eh. Pwede lang unta. Ako na. Ako, mangita dyan ko eh. Mangita dyan ko na kay siyempre. Wala naman layo mo sa Gusto mo. mo utol si Aying. Atas buhol, ni Oles buhol. Nagpansag kalamay. Lago pa rin dito kay kalamay. Wala gisulod ng bagol. Amo ba? Ginakumkum na lang. Hi, dudes! Oh, yan. Amay ka. Ano ba na ka diri? Ano sa na si yan diri? Day, ano nga dali, day? Wala lang. Uy, nag-practice mo nitong cheering. Ano ba? Dudes, kasi ganahan ka mo tanaw. How na kung kayo kumutamling, dudes? Dudes ka na, dudes, oh. Ano, dudes? Wala ako nakiparibat akong buhok kakulot, dudes. Tawag dyan ba? Sige lang yan, eh. Nya. Ato rito. Pakita dito, dudes. Sige lang, dili lang ko sa imo mangita. Bye, dudes! Bayan. Ano nagkuhan mo, nagbulag mo atong imong ni Rhea? Ano yun yung gibulagan, sakpa na pod ka? Ano pa na ang istoryahan? Di mag-istoryahan na ita. Kabalo naman ka na yung mga amiga nga. Maulay klaro. Ano mo may Dahil garo? palagi ko, sa una may pay ko na lang ditsok ng panguyaban. Kita ron daron. Happy nun takay ko. Sure, oy? Bitaw. Awan man sa kadayon. Hindi pwede nga ma-happy day ko dahil ni mo. Nasaan man nga, best friend ba na ako ng mong ex ba ya? Susi, ang best friend o ang pagpanguyab, lahi na siya. Bis ba ikaw? Malaki na, malalantang kita-kita, malalantang pakita-kita na imong dugahan ni mo, oh. Abi kayo nag-gym ka. Ang sari problema na. Charmos magkakayo, eh. Wala tiga gina. Char-char. Basi ba ka nga char-charan tiga ba? Tinood na ka gusto ko ni mo. Unsa? Rhea, mas gusto tiga. Kumpara ato ni Agi dili nga chiring-chiring ka to si yan? Wala man to. Mo gani. Kung ano mo sa kuha jug ka? Sure di oy. Ano hindi pwede? No, uyab, no sa ko, imong uyab, barkada na ako, na unsa mong tao Wala ka. naman, ni ex naman ako na. Kaya ka nasakpan, ano kan mga ano bulan, kaya nasakpan ka, ha? Nasakpan ka na style ni mo. Normal man na. Nasakpan, giday ka. Wala lagi. Sa tapaan ni Ron, kung sugto ka na ako, kung nung musog, manguyab ka, masakpan na po ka na ako. Ha? Bebe, Jane, lahi mo ni Rhea, mo nang gusto kay tika. sure ka? Paad gani ko to yung Facebook nga Jane Rhea, o dyan ko ni mo i-add mo.
Sa bang pag-anak ko sa imo, ha? In-relationship ako ka-ato, God. Basta, importante nga, ikaw, dili na, laing tao. Sige na. Tagay na ko chance ba? Chance naman ka, ha? Okay naman ka nimo. Si okay na lang. Nangit ako sa kong amigo, eh. Ay, barkada. Basta ha, timanin na, gusto ko nimo. Masa na, pikot-pikot mong mata niya, eh. He says his name is Slim. I'm sure he's Billy or Mac or Buddy. And he's played up with me. And I wonder if he's ever had a day of fun in his whole life. We are drinking beer at noon on Tuesday. The bar at the face is a giant car wash. Best na kayo sulti sa mga best ba? O siya ba na? Si Dodge ba? Kala kong tangkad ka ayod nga, lalaki nga dakog lawas. Extreme mo ba? Oo naman. Uyab daw siya sa kuha, best. Oh. Unya. Iwanahan, oy, kay... Iwanahan, malangay na ko ni mo, best. Oh, okay naman na kayo. Nanaw ko na yung cross. Ganahan na tuhan na na kay. Kamay kayo. Kamay kayo, Kwan. Kamay kay Kalunggan. Mau ba? Wala mo, best, kay... Kulit kayo sa kuha, magusugid na huyam sa kuha, best. Sakti na siya, oy. Okay naman kay. Hindi ko lagi kalingawan po doon. Karong best ba? Okay ra ni mo, best? Okay na lagi. Na, masok ko man ka. Hey, oy. Masok ko, yan. Ano ba na ito? Sundan na, wala na. Sige, bes, salamat, bes. Bato ako. Iya. Saan naman? Nangit naman ko dito ni Ria. Okay raman daw niya, di. Okay rapod na ako. Tinuod ka? Nakita po na ako, Dodge nga, ay mong effort po, Dodge nga, nakagusto dyan ka sa kuha. Nakita po na ako nga, dako kag pagtanaw po na ako. Dili man ta sa Ipil Beach, nga dakan makaibaho man ni kay dinhi, oy. Sinsya na kay pait pala giron. Sige lang, sunod kay dalo na taga bungguyan. Napadito tas times. Bitaw, Dodge ka nang. Taro nga, biagin ko doon sa... Sugton man ta ka doon, klarong istorya, no? Pero, ayaw lang jud ko, binoangi, kay kabalo ba jud guni mo? Grabe sa kain. Sa pagtuon mo sa kuha, minuwang na lang kong babae. Pagtarong ba? Wala. Lit! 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 Bas! Balat og tao, boss! Pili lang! Ha? Balat og tao! Pwede ba rin isagol? Dahil na mo, dako naman ka! Dito nga, taong ka? Kala ko, balot lang ako, At ito, sa 16, 18. Wala day, walay 17? 17 na, Brad. Asa man mo kakita ang kwan? Balot nga 17. Tao na lang, may nagagsago.
Maligay balit mo sa kuno. May naamang gina si Binti na. Boss, kaning akong balot, boss. Suy-suroy lang ni boss. Muni ako ang alibay sa ko ang uyab para makalag ko. Ganito taho, muni gyud ako ang kanina pa ni buntag. Kanita lang ni boss. Basig aslom na kayo nagsuya na. Problema kay naman ni asukar na ko na, Andre. Yan na, sakit pa akong tiyan na na. Boss, puntahan na ko niyo, boss ba? Unsa man? Boss, pag mungutot ko, mupulay mong aping, boss. Boss, Dada? pag mungutot ka, mupulay mong aping. Ano kayong mga anak? Oh, pagtabagas ako ba? Dili man. Tara ba? Tara, boss. Pagpawala ni Dilini kini akong tao, boss. Pagpawala sa pausotot ni boss. Muna na, boss. Hindi na ako nibayaran. Ay, bayarin na. Salamat, ani. Ikaw gusto ka? Di ko. Sure ba daw? 5, oh. Di na, boss. Muna na, boss. Sure ka, ha? Di na lagi na. Salamat. Pero, boss, kining mga Dre, ayun ni Sweet di ha? One time lang, ha? Iya, gini tao. Minaguglotang yung baligya. Kaon ba? Di ko kay busog kay magurok. Yan, Di ko ikaw. kaon kay magurok ng mata. Oh, grabe. Tunas man tayo. Ay, tulad lang yung plastic na baso. Okay, galas ko naman ito yung straw dahil na-apil. Nasa mong ka? Di pula lagi na mong ilong. Naimang tiyan. Ha? Oh, ano sa ka? Not lang may kalitra man eh. Pura magmaong nagisi. Laingan mo ko to. Pura magmaong nagisi ito. Sorry, iwan ako na pugat. Nagusbat, pero... Lain, sakit yung Douglas ka. Dito sa nahan, oh. Sorry kayo. Kaya na tuyo ni may eskulano ka lang, kuhan ka lang. Kanang matsalam, ka na dyan sa matsalam. Sige lang. Laila, namitiyan yung sakit Tungtos ba na ito? tayo. Ato dito, mahuwaay. Okay, Ato dito, kaw. Brad! Katong na nilibre ni mga tao na ginawa naman na ini. Brad! Ang pinasabay ba? Salamat tayo, magpapalitan og tambal. Mas Paano mo? Wala na, brake fluid na nga kung gibay na si mo, ha? Brake fluid na. Tigla iglasa. Hunong mga sakyanan. Humuho pa. Salamat ha. Yun, sa naman? Okay, gisugot na taka. Jane, tinood ka, Jane? Gisugot na taka, pero ayaw ko binuangi doon, ha? Jane, promise ka Kaya ba? mong pagpaminong ang babae doon, ganun, ay, di ko imahala doon. Jane, wala talaga. Di ko nagpamino ang babae. Sure ka? Sure kayo, Jane. Bantay ka. Mamatay ba ka? Hoy, subako ka! Downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I need you. Friend, sultihan ta ka, Preno. You have the good mini dudes. Amo ba, malinuon? At least makapupunin na siya. O ba, okay na sa'yo mo, friend? Okay, Roy. Basta kayo, basta happy mo. Okay na sa ko, friend, ha? Friend, salamat kayo, friend. Basta ba yan, friend?
si Dodds, eh? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Ika, 200 miss call na ako na niya ba? Di ko kontak ang aning. Mula ka ko. Tuyo ko na ako di syudad. Dod, salamat kayo sa pagtanaw na itong sini, ha? Sa unang pagtanaw kong sini, ako na ignorante. Okay lang kayo na may kay... Naman kong may pasis ko. Salamat yung kayo, Dod. Wala siya ko ka na... Nagwapa magkasamot na yun nga. Thank you, kabalo. Nagpaya ko kabalo, Ana. Ba? Ikaw, wala na sa pagin na karon. Siyempre, gimingaw mo ko din. Wala na ka ni Kwa. Di ba, wato ka na Kwapo. Tara na, ihatod ka sa inyo ta. Okay na? O, tara. Okay lang, hatod ka ha. Okay na, laki. Sige, balik-balik. Dod, salamat kayo, Dod. Di mo lang ko naman padayon nun. Ate Lusa! Aha! Unsa ka kita? Oh, Anong kaguluhan ito? Bes! Nanguno na ako, Dre, Bes! Nanguno na ako, Dre! Bes, sabi ba na ako, wala na mo. Dodds, sa akin ni Dodds! what traidor? Mga traidora! Jane, numusuko man nga kami may una nagkauyab. Unsa! Sabi ba na ko nagbulag na mo? Bulang nga mi Tommy. Hindi mo magkuyog di ay? Di ba ex na mo ka naman kita may uyab? Dapat kita may maubal? Kadaw ko ng mga pagkamiga. Magbakagaw, Dodds! Paon ko ikaw, ala! Ay, agay. Magkakagaw! Magkakagaw na mo na, ala ka! Agay. Ano lakot ako? Magbulag ta! Magbulag ta, Dodds! Magbulag ta! Bes! Wala na po na siya niya, Bes, kay... Nagulay naman mo! Otrosan ka! Akuman mong dua! Baksan! Jane! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Di ba lagang ginakot si Dodds Dolanday? Parang nagkauli ang among friendship ni Rhea. Wala man siya sala. Ang lalaki man ang naisala. Tuhog pa mi. Well, karoon na ako'y bagong karelasyon. At least malipayon ako. Mo
na nga laing giday kayo. Kung uyab mo limang uyab rapat si mong amigo. Muna sa ginapadto ko niya alas na yung binidyo ko mo apas. Kalisod na. Dagang salamat, Dolanday. And more power to your program. Inyusuhat magtatampo. Jane.